Narito ang mga malalaki at makabuluhang balita ngayong araw. Hataw Balita Ngayon. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na seryoso ang Estados Unidos sa ipinahayag nitong suporta sa Pilipinas pagdating sa isyu. Kailangan din anyang paigtingin ang pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas, ngunit isang delikadong hakbang kung basta lamang i-invoke ng bansa ang Mutual Defense Treaty nito sa Estados Unidos. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi siya ganito magtrato ng problema. Bigyang diin ni PBBM na iniiwasan ng Pilipinas na magkaroon ng anumang gulo sa West Philippine Sea at sa halip ay magpapatuloy ang mapayapang pagresolba sa mga usapin tulad na lamang anya ng mga dialogo sa iba't ibang antas upang mapanatili ang sitwasyon sa manageable level. Hataw Balita Ngayon. Nanindigan ang China na walang karapatan ng Estados Unidos na makialam sa mga issue sa South China Sea. Iginiip ni Chinese Foreign Ministry Spokesman Lin Jian na hindi concerned party ang US kaya hindi ito dapat manghimasok sa usapin. Nasunod ito ng pahayag ni US Secretary of State Antony Blinken na kaisa ng Pilipinas ang Washington sa pagdepensa sa anumang mga armed attack sa pinagtatalunang teritoryo. Dagdag pa ng China na ang kooperasyong militar sa pagitan ng US at Pilipinas ay hindi dapat magamit upang magbigay ng plataforma para sa mga ilegal na pag-angkin ng Pilipinas at hindi dapat makapinsala sa soberenya at karapatan at interes ng China sa South China Sea. Hataw Balita Ngayon! Nananatiling positibo ang pananaw ng Independent International Organization na World Economic Forum o WEF sa magiging takbo ng ekonomiya sa Pilipinas sa gitna ng mga kinakaharap na hamon ng bansa. Mataas ang kumpiyansa ni WEF President Borge Brende na maaring maging trillion dollars economy ang Pilipinas sa susunod na mga taon kung magpapatuloy ang mga reforma ng gobyerno. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., patuloy lamang nagagawin ng kanyang administrasyon ang mga nasimulang reforma, kabilang na ang paglipat ng bansa sa renewable energy, pagsasaayos ng burokrasya at pagsusulong ng digitalization. After just making more efficient the bureaucracy, digitalizing as much of the economy as we possibly can. And for that I speak mostly on the public sector. The private sector has really by necessity has had to keep up with the rest of the world in terms of digitalization. Hataw Balita Ngayon. Bago ang session break para sa long holiday, inaprubahan na ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang Economic Charter Change o Resolution of Both Houses No. 7 o RBH 7. Pasado na rin ang House Bill 9710 na naglalayong bawiin ang prangkisa ng Sunshine Media Network International o SMNI upang maging ganap na batas, kailangan lamang maipasa ang kalintulad na panukala sa Senado at pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa March 23 ang opisyal na adjournment ng session at April 29 naman ang resumption. Hataw Balita Ngayon! Nakahanda si Senator Ronald Bato de la Rosa na personal na sumama sa mga aaresto kay religious group leader Apollo Quiboloy. Bagaman nauunawaan umano ng senador na alinsunod ito sa panuntunan ng Senado, minado siyang mabigat ang loob niya sa pagpapaaresto sa kanyang kaibigan. Ayon sa senador, handa niyang gawin ang lahat upang maipakita lang sa religious leader na walang mangyayaring masama sa kanya oras na tumagon sa mga pagtawag ng Senado. That would be an insult to the institution kung hindi siya ma-secure. Ako mismo, punta ka dito, tingnan natin kung may babaril sa'yo. Andito ako, walang pwedeng makakapatay sa'yo. Hataw Balita Ngayon! Pinumpirma ng Department of Migrant Workers ang pagsuko ng dalawang wanted suspect dahil sa illegal recruitment.
Base sa binahaging post ng Department of Migrant Workers, sumuko sa Manila Police District Station 9 sa Malate si na Kate Roa alias Catherine Obena Castillo at si Shaina Resco Cantiveros. Nahaharap ang mga suspect sa kasong large scale at syndicated illegal recruitment na may parusang habang buhay na pagkakakulong. Hataw Balita ngayon! Inamin ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na mayroon siyang 3-4 na pangalan sa shortlist na maaaring pamilian ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa top PNP post. Gayunman, hindi pa nila napag-uusapan kung sino ang posibleng papalit kay PNP Chief Philippine General Benjamin Acorda Jr. sa pwesto. Ayon kay Secretary Abalos, ang Pangulo pa rin ang magdedesisyon kung sino ang ipupwestong pinuno ng pambansang pulisya. Sarili kayong shortlist? Ako meron, yes. Nandito ba sa area? Well, nasa bulsa ko lang at nasa isip ko. Sorry pare, pero aaray ko lang kay Presidente ito, kami dalang pumag-o. Sir, for you mo kami ng mirror, sir. Ilang pa din yung i-recommend? Ako? Siguro mga... mga tatlo, mga apat. Sir, when do you expect to submit the recommendation? Mamaya ako mag-uusap kami. Mamaya ako may time ako mamaya or even bago matapos ang linggo. Hataw Balita ngayon! Pinabulaanan ni Brigadier General Ranulfo Sevilla ang mga paratang ng dating asawa sa kanya na naging dahilan ng pagkakaantala ng kanyang promosyon at kumpirmasyon sa Commission on Appointments. Ayon sa General, napilitan na siyang magsalita dahil apektado na ng issue at nakaranas na ng depresyon ang kanyang mga anak dahil sa mga pangyayari. Ayon sa General, nag-ugat ang awayan nilang mag-asawa dahil sa pagmamalupit nito sa kanyang asawa sa ina at unang mga anak nito. Dahil nanay ko po na 84 years old na may sakit na cancer at anak ko po na babae, pinapalayas niya sa bahay. Doon po nag-ugat ang away namin. Tuwing uuwi yung anak ko na nag-aral sa Baguio, hirap na hirap ako kung saan ko siya papatuloyin dahil ayaw niyang patuloyin sa loob ng quarters ko. Hataw Balita ngayon! Ipinag-utos na ni Department of Justice Secretary Crispine Boying Remulla sa National Bureau of Investigation o NBI ang pagsasagawa ng mga malalimang investigasyon kaugnay sa pagkamatay ni Ricardo Zulueta na akusado sa pagkamatay ng mamamahayag na si Lercy Lapid. Para maalis ang duda sa tunay na dahilan ng kanyang cause of death, ayon kay Remulla, kinukonsidera nilang kunin ng forensic pathologist expert na si Dr. Raquel Forton para sa ilalim sa autopsy ang mga labi ni Silueta. Hinihikayat din ng DOJ ang Philippine National Police o PNP na ibahagi ang kanilang findings hinggil sa pagkamatay nito. Hataw Balita ngayon! Yan, good morning Bert, at isang malamig na umaga kay hey, Mary Jo. Talagang sa suot pa lang, alam mo, napakalamig dyan sa lugar ni Mary Jo. Gano'n ba kalamig dyan, Mary Jo? Oh, anyo nga sa'yo, amigo. Ngayon ay, parang ngayon lang ulit lumamig, ano? Negative 2. Noong lumakaraang linggo kasi pumapalo lang tayo sa 5-10 degrees. Ngayon nagulat kami, biglang bumaba ng negative 2 kaya medyo malamig. Pero however, wala na naman ang snow kaya hindi naman na ganun kalamig, amigo. Tolerable naman, pero sobrang lamig, amigo. Oo, dito naman sa atin sa Pilipinas, magdamag na umuulan. Sana hindi naulan ngayon dyan sa Apalit, Pampanga. Ayan. Pero isa sa ating headline, good news ito, Mary Jo at Bert, yung pananaw ng Independent International Organization na World Economic Forum na $2 trillion, no? Yung magiging takbo ng ekonomiya ng Pilipinas sa yung pag-angat ito, Bert. Yes, amigo Sherwin, we are looking forward na talagang gumanda ang ekonomiya ng ating bansa, no? Dahil alam naman natin na marami tayong mga kababayan dyan ang nangangailangan ng hanap buhay. Hirap talaga, no? Kasi nung mga times na ako ay umuwi dyan, ramdam ko na rin, amigo, at Mary Jo, no?
yung mahal ng bilihin dyan. At kailangan lang naman, meron tayo mga hanap buhay. At siyempre, patuloy ang sana magkaroon ng mga investors tayo dyan upang mag-create ng mga hanap buhay para sa ating mga kababayan. Kaya ito, Amigo Sherwin at Mary Jo, no? Magandang balita ito at umaasa tayo sana ito ay makita natin ang realization nito sa hinaharap. Amigo. Oo, pero kunan muna natin ang pais, Mary Jo. Oo nga, Bert, amigo. Ang talong na lang, mararamdaman ba natin sa term niya? Pero yun nga, yung nabalita, narinig ko rin kahapon sa UNTV, ano? Or tama ba yun, na nasa Germany siya at may mga results siya na regarding doon sa renewable energy na kailangan natin dahil napakamahal, Bert, amigo, ng kuryente sa Pilipinas. No? Unlike dito sa Korea, ay ano sila nuclear, kaya mura dito ang kuryente. At ganun din yung digitalization kasi kailangan din natin yan para maka, you know. Dito kasi 5G, mabilis. Kahit yung mga public wifi nila dito ay napakabilis. Pwede kang manood ng mga streaming platform dito. Kaya hoping din ating mga kababayan na sana nga maramdaman natin kasi ito yung focus ngayon, di ba, ng mga pag-alis ng bansa ni Pangulong PBBM. At sana nga maramdaman din ng mga kababayan natin, Bert, no, pag uwi mo, maramdaman mo yung 2 trillion economy, amigo. Oo, tama yun, Mary Jo. Ano, yung binabanggit mo, sana bago matapos ang termino ni Pangulong Marcos Jr., maramdaman natin yung bunga ng kanyang pagbisita sa iba't ibang mga bansa para manghikayat ng mga investor ano dito sa ating bansa at mabigyan din ng magagandang hanap buhay ang ating mga kababayan para hindi na mga ibang bansa at iwan yung kanilang pamilya dito sa ating bansa. Sinabi ng General Legal Counsel ni Religious Group Leader Apollo Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio na nasa korte na o maaaring dalhin sa korte ang mga aligasyon laban sa kanyang kliyente. Ginawa na rin anya ng legal team ni Quiboloy ang lahat ng makakaya nito para protektahan ito, pero mayroon umanong mga makapangyarihan na walang habas ang pang-aapi sa televangelist, kaya iiwas na rin anya silang magkomento sa mga isyung ibinabato sa kanyang kliyente habang naghahanda sa pagsulong sa mga legal remedy. Hataw Balita Ngayon! Naka-alerto na ang Davao City Police Office sa pag-aresto kay Religious Group Leader Apollo Quiboloy sa oras na matanggap nila ang kopya ng warrant of arrest. Pinaghahandaan na ng mga otoridad ang posibleng isagawang rally ng mga membro ni Quiboloy sa Davao City. Sila Lane Moreno, humahataw. Hataw Balita Ngayon! Wala pang kopya ng warrant of arrest ng Senado para kay Religious Group Leader Apollo Quiboloy ang Davao City Police Office. Ayon kay Davao Police Spokesperson Police Captain Hazel Caballero, nakahanda naman sila sakaling matanggap nila ito anumang oras. As of this time, wala pa kami na-receive na arrest warrant for Pastor Quiboloy. But then kung meron man po ma'am na dumating, siyempre ang Davao City Police Office is ready naman to implement part of the warrant of arrest of Pastor Quiboloy. Whatever the instruction from the higher headquarters, we will follow ma'am. Naka-standby na ang kanilang mga tauhan upang umasiste sa mga magsisilbi ng warrant o sakaling magkakaroon ng resistance sa panig ni Quiboloy. Naka-alerto na rin ang PNP personnel sa Kalinan Police Station at Buhangin Police Station kung saan malapit ang Kingdom of Jesus Christ o KOJC Compound at Prayer Mountain. Naghihintay na lamang umano sila ng order at koordinasyon mula sa kanilang higher headquarters at sa Senate Sergeant at Arms. Mas okay kung na-coordination. O kasi hindi natin alam, ma'am, no? May mga tauhan din si Pastor Quiboloy kahit na isipin natin na kung kasi hindi nila gusto na maano, 'di ba? So parang maiwasan na lang no kung ano may mga pangyayaring hindi okay. So mas okay pag may presence ng kapulisan natin from the Davao City Police Office or from the Police Regional Office 11. Tumanggi naman itong kumpirmahin kung nasa Davao City pa si Quiboloy o nakalabas na ng bansa. Bagamat inamin ito na gumamit sila ng modern technology para malocate ang kanyang kinaroroonan.
Sakali namang magsagawa ng rally ang mga supporters ni Kibuloy sa Roas Freedom Park, nakahanda ang mga pulis na magpatupad ng maximum tolerance. Meron tayong standby force. So anytime ma'am, nandito naman yung kapulisan natin na magkukontrol kung meron mga magrarally. Una nang nagsilbi ng sub-pina ang Senate Sergeant at Arms kay Kibuloy noong February 22 kaugnay sa mga alegasyong sexual abuse at human trafficking. Pero tayong ang mga abogado lamang ng religious group leader ang tumanggap ng dokumento. Lilain Moreno, humahataw sa balita ngayon. Hataw balita ngayon! Ilang araw bago ang long holiday sa susunod na linggo, fully booked na ang ilang mga bus company papunta at palabas sa probinsya ng Camarines Norte. Si Brian Baldarahe, humahataw! Hataw balita ngayon! Habang papalapit ang long holiday sa susunod na linggo, maraming mga biyahe na ng bus sa lalawigan ng Camarines Norte ang fully booked na. Marami kasi sa mga biyahero ang pinili na maaga pa lang ay kumuha na ng kanilang mga reservation. Gaya na lamang ni Catherine, upang huwag mahirapan ang kanyang pamilya, ngayon pa lang ay nagpa-reserve na siya ng ticket para sa kanilang biyahe. Marami na po kasi fully book ngayon, so kailangan na maaga magpabuke sa maubusan kami ng mauupuan namin. Si Edith maghahanap naman ng ibang paraan para sa kanyang kapatid na babiyahe matapos na hindi makakuha ng reservation para dito. Kaya di, ang hirap eh. Kasi nag-aaral yung sapats, kailangan bumalik niya ng April 1. Kaya kukuha sana ako ng 31. O, fully book eh. Di ko nga alam kung paano. Sa ngayon, sa dalawang malaking bus company sa Camarines Norte, ang fully book na ang mga biyahe mula Maynila papunta sa Bayan ng Daet sa mga petsa ng March 26, 27 at March 28. Fully book din mula March 29 hanggang April 2 ang biyahe mula Daet pabalik ng Maynila. Ayon sa ilang mga bus company sa Cam Norte, kasalukuyan na nilang pinoproseso ang kanilang mga special permit para madagdagan ang mga bus na babiyahe sa paparating na long holiday. Sa ngayon po, meron po tayong mga extra trips na may special permit po naman na hindi po naman tayo pabayaan ng management din na babigyan ng suporta itong ating mananakay dito po sa Daet. Meron naman po tayong mga extra trips para po yung mga ating mga nasa walk-in o yung po hindi lang yung mga nakabook ang ating mabigyan ng o mapauwi natin o mapasakay na maayos. Kaugnay nito, tiniyak din ng mga bus company sa probinsya na patuloy ang kanilang ginagawang inspeksyon sa kanilang mga bus para maiwasan ang posibleng mangyaring aberya sa kalsada. Siniguro rin ng mga ito na pati ang kanilang mga driver ay nasa maayos na kondisyon ng kalusugan bago bumiyahe. Sa ngayon, marami kaming apply para sa additional na special permit, para sa additional unit. Tapos ito nga, nagawa kami ng konting extension para may masilungan ng pasero in case na dumami sila, hindi sila mainitan. Tapos yun nga, continuous na pag-prepare ng aming mga bus. Brian Baldarahe, humahataw sa balita ngayon. Hataw balita ngayon! Bawal muna ang lahat ng mga trekking activities sa Mount Apo Natural Park simula kahapon March 20 hanggang March 30, 2024. Batay sa inilabas ng advisory ng Department of Environment and Natural Resources o DNR 11 at 12, ang temporary suspension ng trekking activities sa Mount Apo ay dahil sa lumalalang epekto ng El Nino phenomenon na nararanasan sa bansa. Layo ng hakbang na maiwasan ang posibleng pagkakaroon ng bushfires dahil sa paggamit ng apoy ng mga trekker. Maingatan din mula sa sunog ang mga endemic trees at endangered species tulad ng baboy ramo at Philippine eagle. Humingi naman ang pamanhin ang DNR sa lahat ng mga trekker na nakakapag-reserve o nakapag-reserve na o nakapag-book ng kanilang tour guide para umakyat sa Mount Apo. Makipag-ugnayan lang umano sila sa kanilang mga local organizer para ma-reschedule ang kanilang pag-akyat. Hataw balita ngayon! Inaanyayahan ng 2nd Infantry Jungle Fighter Division ang mga nagnanais pumasok sa Philippine Army ng Armed Forces of the Philippines. Meron ng online registration na mas mapapadali sa application ng mga gustong mag-apply sa Office Candidate Course at Candidate Soldier Course. Si Jenica Cruz, humahataw! Hataw balita ngayon!
Mas pinadali na ngayon ang pag-a-apply para sa mga nais na pumasok sa Armed Forces of the Philippines o AFP, particular na sa Philippine Army. Ayon sa opisyal ng 2nd Infantry Jungle Fighter Division, sa pamamagitan ng online registration ay makikita ang mga kailangang qualification kung ikaw ay mag-a-apply para sa Officer Candidate Course o OCC at Candidate Soldier Course o CSC. Kailangan po nilang mag-register online. So ngayon po kasi kinakandak na yung Army Centralized Recruitment para sa mga candidate soldier kung saan online registration na po ang pagre-register ng mga APSAT passer. Hindi po tulad dati na pinababa po ang quota sa mga Philippine Army Major Unit. Bagamat computer-generated na ang application system, para sa mga nag-iibig mag-apply online, tumatanggap pa rin naman ang AFP ng mga walk-in applicants. Kung mag-a-apply online, makikita sa kanilang website na Join the Army PH at kanilang Facebook page na Army Personnel Management Center ang mga hakbang sa pagpaparehistro. Ang mga kandidato sa OCC ay daraan sa isang taong mahigpit na pagsasanay sa Officer Candidate School, habang ang mga kandidato sa CSC naman ay daraan sa 4 buwang basic military training sa Candidate Soldier School. Parehong matatagpuan ang mga training location sa Initial Military Training Center, Training and Doctrine Command Philippine Army sa Capas, Tarlac. Paanyaya naman ni Major Paul Richard Goboy sa lahat ng mga kabataan na gustong mag-apply at mapabilang sa Philippine Army. Inaanyayahan ko po kayo na bisitahin ang FB pages ng 2nd Infantry Jungle Fighter Division o yung mga Aro Luzon FB page, Aro Visayas FB page, Aro Mindanao FB page para masubaybayan nyo ang mga diseminasyon at pangyayari hingil sa proseso ng pag-apply ng sundalo. Mula rito sa Rizal, Jenica Cruz, humahataw sa balita ngayon. Hataw balita ngayon! Isang unilateral exercise ang isinagawa ng Marine Battalion Landing Team 8 sa bayan ng Sanchez Mira, Cagayan. Regular na isinasagawa ng MBLT-8 sa ilalim ng 4th Marine Brigade ang nasabing aktibidad. Ayon kay MBLT-8 Civil Military Operations Officer 1st Lieutenant Romer Villarmino, layunin ng unilateral exercise na mapalakas at mapagbuti pa ang mga kakayahan at kahandaan sa pagtugon sa emergency situations, kabilang na ang mga banta sa loob at labas ng bansa. Kasama sa kanilang pagsasanay ang pagdepensa sa mga coastal areas, pagsasanay sa komunikasyon, pagsasanay sa koordinasyon ng mga air asset at iba pa. Sa pamamagitan ng pagsasanay na ito, tiniyak ni Villarmino na masisiguro ng kanilang hanay na masusunod nila ang kanilang tungkulin na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa kanilang mga lugar ng operasyon. Ang MBLT-8 ay siyang responsable sa mga coastal water ng Claveria, Sanchez Mira at Santa Precedes sa lalawigan ng Cagayan. Hataw Balita Ngayon! Budget deliberation para sa federal agencies sinisikap ng matapos ng mga mambabatas ng Estados Unidos bago sumapit ang deadline bandang hating gabi ng Biyernes. Nangangahulugan ito ng service interruption o shutdown sa mga ahensya sakaling hindi umabot sa takdang panahon ang pagpasa. Ito humahataw na balita ni Imelda Andrada. Hataw Balita Ngayon! Nagkakahalaga ng $1.6 trillion o halos 90 trillion pesos ang nakalaang budget para sa military, homeland security at iba pang hanay ng mga programa ng gobyerno sa United States. Inaasahang masasaklaw ng package bill na ito ang halos 3/4 ng discretionary funding ng gobyerno o mahigit 30% spending sa loob ng isang taon. Sa ngayon, panghuli sa tinatalakay ang pondo para sa Department of Homeland Security na may kaugnayan sa migration crisis ng bansa. At kahit pa nasa kamay na ng mga kapulungan ng package bill, ay hindi pa malinaw kung may papasa ito ng Kongreso bago ang 72-hour deadline upang huwag maantala ang operasyon ng mga ahensya na umaasa sa pondo.
Samantala, nagpahayag naman si US President Joe Biden na agad nitong pipirmahan ang panukalang batas sakaling ma-finalize ng Senado at Kongreso ang kasunduan. Sa kasalukuyan, ang US national debt ay pumalo na sa 34.5 trillion at patuloy na nadaragdagan dahil sa malaking budget deficit ng bansa. Imelda Andrada, humahataw sa balita ngayon. Hataw balita ngayon. Isang total solar eclipse ang inaasahan na mangyayari sa susunod na buwan. Gusto nito, inanunsyo na ang pagsasara ng ilang mga paaralan sa Estados Unidos dahil sa mga alalahanin sa kaligtasan. Ito ang umahataw na balita ni Jazz Masakayan. Hataw balita ngayon! Nag-aahanda na ang North America para sa mangyayaring solar eclipse ngayong April 8. Kaugnay nito, inanunsyo na ang pagsasara ng ilang mga paaralan sa Estados Unidos dahil sa alalahanin sa kaligtasan kapag nilukob na ng dilim ang ilang bahagi ng bansa. Ayon sa mga eksperto, ang solar eclipse na ito ay maaaring magdulot ng malaking pagkawala ng solar power generation na maaaring maging dahilan ng problema sa mga electricity system operator. Inaasahan na milyong tao ang mag-aabang sa pangyayaring ito at maging ang mga astronomy enthusiasts mula sa ibang parte ng bansa ay magpupunta sa mga estadong daraanan ng eclipse. Bunso nito, nagbabala ang mga otoridad sa traffic jam na maaaring mangyari kasabay ng bilin sa publiko na huwag titingin ng direkta sa araw dahil nakapagdudulot ito ng panghabang buhay na pagkasira ng paningin. Dagdag pa nila, nangangamba naman ang mga otoridad sa mga inaasahang kumpulan ng mga tao sa araw na iyon dahil maaari rin itong magpabigat sa local resources at emergency personnel sa lugar. Ang mga estadong maapektuhan ng total solar eclipse ay ang Texas, Oklahoma, Arkansas, Missouri, New York, Pennsylvania, Vermont, Illinois, Indiana, Ohio, New Hampshire, at Maine. Jazz Masakayan, humahataw sa balita ngayon. Nagsagawa kahapon ng mass bloodletting activity ang members Church of God International bilang pagtugon sa malaking pangangailangan sa dugo sa mga ospital sa bansa. Bukod sa MCGI Convention Center sa Apalit, Pampanga, nagdaos din sa 20 lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao, kabilang na ang National Capital Region. Si Nestor Torres, humahataw! Hataw balita ngayon! Bata pa si Mary Grace ay nais na niyang sundan ang yapak ng kanyang ina na regular na nagdo-donate ng dugo sa MCGI Blood Donation Drive. Ngunit dahil hindi pa noon pasok sa age requirement na 18 to 65 years old, ay madalas siyang bigo sa kanyang pangarap. Since 16 years old pa po ako, lagi ko na pong gustong makapag-donate, lalo na po pagkasama ko po si Mama. Pag tinitignan ko po din po siya kasi, parang mayroon pong side sa akin na willing din po mag-donate. Kaso lagi po akong tinatanggihan kasi bata pa daw po ako. Ngayong 18 anyos na si Mary Grace, natupad na ang nasa ng kanyang puso at mas lalong naintindihan ang halaga ng pagdugtong ng buhay para sa kapwa. After po ng exam, sabi ko, hala, itry ko nga, hahabol pa ako. And pinayagan po awat tulong ko ng Diyos. Hindi naman po natin talaga kayang maibigay yung talagang buhay po natin. Pero ngayon ko lang po na-realize na kaya naman po pala sa pamamagitan po ng dugo. Ang 72 anyos naman na si Mang Francisco Espeño, mayigit 10 taon ng donor at ang nalalabing 3 taon na qualified pa siyang mag-donate ng dugo ay hindi niya raw palalagpasin. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil sa edad ko na ganito, malakas pa rin ako. Nalalabing buhay ko, gusto ko itulong sa ano pag sa nangangailangan. Eh, lakas tayo, kailangan gawin natin mabuti pa sa kapwa. Habang may maitutulong tayo, ano, bigay din naman ako ng Panginoon sa ating buhay. Kaya dapat natin i-bigay din. Pinili
naman ng iba na mag-donate ng dugo bilang bahagi ng pagdiriwang ng kanilang kaarawan. Magandaan nila na sila ang magre-regalo sa espesyal na araw ng kanilang buhay. Katulad ni Sis Baby na 36 years na sa MCGI. Sobrang saya ng aking kalooban dahil pinahintulutan ng Diyos na sa araw na ito, malapit na sa aming Sabat, ay makapag-donate ako ng dugo. Salamat sa Diyos ng maraming marami. Eh, pagdiriwang ko yung aking karawan sa laman. So, isa na sa mga naisipan ko na panata ko na yung pag may karoon tayo ng bloodletting, eh, makaano ako makapag-donate. Samantalay ko po yung pagkakataon na binigay sa akin ng Diyos, dagdag ng taon. Ayon sa Department of Health, ang bawat bag ng dugo na nai-donate ay kayang makatulong sa hanggang 3 tao na nangangailangan nito. At ang pag-donate ng dugo ay nakatutulong din sa mga nagdo-donate mismo. Marami po ang nakakaranas ng mga sakit, marami pong naaksidente, marami po ang kangailangan ng dugo tulad po ng mga cancer, leukemic patients, mga nagdadialysis po na may chronic kidney disease. Sila po yung mga tao o yung mga pasyente sa loob ng ospital na matutulungan po natin once po na tayo ay nag-donate ng dugo. Pero bukod po doon, bilang isang volunteer blood donor, maganda po ang pagdodonate ng dugo dahil ma-assess din po natin ang ating sarili base po sa vital signs na ikokondak po ng ating mga doktor. Malalaman po natin kung tayo po ba ay posibleng hypertensive o hindi sa pamamagitan po ng blood pressure. At bukod po dito, bago po tayo mag-donate, sinecheck din po yung tinatawag nating hemoglobin or pula ng dugo para malaman po natin kung tayo ay posibleng anemic. Golden opportunity kung ituring ng MCGI ang bawat mabuti na maaaring magawa sa kapwa. Nakasulat naman yan sa unang Juan 3 at 16 na dapat nating ibahagi ang ating buhay sa nangangailangan. Kaya po masaya tayo na ang kapatiran ngayon, ang MCGI na kapatiran ay nagkakaisang paggalaw o nagkakaisang puso. Kitang-kita naman natin ang kanilang pagtugon sa tuwing dumarating ang ganitong special na pagkakataon. Ang buhay ay nasa dugo at isang napaka-simple kung tutuusin na pwede nating agad na maigawa ng mabuti ay yung tayo makapagugtong ng buhay sa kapwa sa pamamagitan ng pagdodonate ng dugo. Kaya sa lahat ng mga kapatid na able and capable naman, sana po ay ibigay po natin yung bahagi natin at syempre kasama rito yung paghahanda natin ng ating kalusugan. Umabot sa 2,521 bags ng dugo ang nakolekta kahapon sa isinagawang nationwide mass bloodletting activity. Nitong nakalipas na taong 2023, umabot sa 16,128 na bags ng dugo ang kabuuang naidonate ng MCGI sa isinagawang mass bloodletting activities sa iba't ibang lugar sa bansa. Ang MCGI ay ilang beses nang binigyang pagkilala bilang top contributor ng dugo sa bansa. Quarterly ay regular na nagsasagawa ng mass blood donation drive ang MCGI. Nestor Torres, humahataw sa balita ngayon. Alamin ang magiging lagay ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong araw ng Huwebes. Panoorin po natin ang update mula sa Philippine Weather Bureau Pag-asa. Patuloy pa rin ang epekto ng northeast monsoon o hanging amihan sa malaking bahagi ng Luzon. Samantala, ito namang easterlies o yung mainit na hangin galing sa karagatang Pasipiko ang umiiral sa bahagi naman ng Visayas at sa Mindanao. Dahil sa easterlies, makakaranas tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan na may pakulog at pakinlat sa silangang bahagi ng Mindanao. At dahil naman sa amihan, makakaranas rin tayo ng mga kaulapan na may mahihinang pag-ulan sa silangan at hilagang bahagi ng Luzon. Sa nalalabing bahagi nating bansa, kasama na dyan ang Metro Manila, ay maliwala sa panahon na ating inaasahan, may chance pa rin ng mga light rains o pag-ambon na dala ng amihan sa Metro Manila and the rest of Luzon. Samantalang chance naman ng thunderstorms ang posible nating maranasan sa buong Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao. At para naman sa kalagayan ng ating karagatan, sa kasalukuyan may nakataas pa rin tayong gale warning na dulot ng amihan. Particular na sa mga dagat baybay ng Ilocos Norte, Batanes, Cagayan, kabila na dyan ang Babuyan Islands at sa mga seaboards ng Isabela.
Kaya sa ating mga kababayang mangiisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat sa mga nabanggit na baybayin, kung maaari ay huwag po muna tayong pumalaot dahil posible tayong makakaranas ng maalunang sa napakalong karagatan sa mga nabanggit na lugar. Ang haring araw dito sa Kamaynilaan ay sisikat mamayang 6 a.m. ng umaga at lulubog naman mamaya sa katapda 6:07 ng hapon. At napanood po natin ang update mula kay PAGASA Weather Specialist Daniel James Villamil. Tandaan, sa bawat araw na ating nasisilayan, tayo'y magpasalamat sa Diyos na may lanang. Pagtatayo ng mga karagdagang special education o SPED centers sa bansa para sa mga may kapansanan, isinusulong ngayon sa House of Representatives. Kasama rin sa hihilingin ang karagdagang budget para sa mga may kapansanan. Si Brian Baldarahe, gumahataw. Hataw, balita, ngayon! Isinusulong ngayon sa Kamara ang planong pagtatayo ng mga karagdagang special education at SPED learning center sa bansa. Ayon kay Representative Attorney Rowena Guanzon ng P3-PWD Party List, patuloy na lumalaki ang bilang ng mga may kapansanan sa bansa, kaya nararapat lamang nadagdagan na ang pondo para sa mga ito. Sa talakasin ng Department of Education, nasa 648 lamang na mga eskwelahan mula sa elementary at high school sa buong bansa ang may nakalaan na SPED center sa learners na may special needs. Kaya nung kinansila, dinilip ng DDM at House of Reps yung SPED budget nung last year, 581 million. Tinawagan ko talaga ang Secretary of the DDM. Biro ninyo, kalaki ng mga confidential fund, tapos zero ang SPED. So anong gagawin ng mga, at saka yung mga bata sa SPED? Dumadami po yun. Population ng mga batang may kapansanan ay lumalaki din. Eh, ang budget nila, ganun lang at ganun bawat taon. Hindi naman po tama yun. Samantala, ipinahayag din ni Representative Guanzon ang kanyang pagkadismaya sa pagkakakansila ng 581 million peso budget na para sana sa SPED learners nitong nakaraang taon. Kaugnay nito, nanawagan din ang kongresista na gumawa ang mga lokal na pamahalaan ng mga ordinansa na magpoprotekta sa karapatan at benepisyo na dapat ay nakukuha ng mga may kapansanan, gaya ng mga scholarship program at tuloy-tuloy na medical assistance sa mga PWD na may Down syndrome. Sa layunin naman na mabigyan ng maayos at tuloy-tuloy na hanap buhay ang person with disability sa Camarines Norte, formal nang binuksan noong Lunes, March 18 ang PWD Livelihood Kiosk sa Lalawigan. Magsisilbi itong showroom o hub ng mga produktong gawa mismo ng mga Camnortenyong PWD. Ilan sa mga produktong nakadisplay dito ay mga bags na may iba't ibang disenyo, mga pitaka, artworks at marami pang iba. Pag sinabi niyo may kaya pa kayong gawin, doon po tayo magsisimula ng kung ano po yung intervention na pwede po nating magawa. So marami po tayong mga training na ginagawa, mga capacity building. But at the end of the day, yun po pa lang pagbibigay po sa kanila ng confidence o tiwala na kaya pa rin po nila. Ang mga PWD na nais mag-display dito ng kanilang produkto ay kinakailangan munang sumali sa kooperatibang itinayo para sa mga may kapansanan. Sa mga nais bumili ng mga produkto na gawa ng ating mga kababayang PWD sa Camarines Norte, matatagpuan ang PWD Livelihood Kiosk sa tabi ng opisina ng Person with Disability Affairs Office sa Capitol Building sa Bayan ng Daet. Brian Baldarahe, humahataw sa balita ngayon. Balita ngayon! Mataas rock climbing. Festival sa Bayan ng Bakakay sa Albay. Kaugnay nito, plano na rin gawin na community-based eco-tourism activity ang rock climbing sa nasabing bayan ng Provincial Tourism, Culture and Arts Office. Si Jerry Galicia, humahataw! Formal nang bubuksan ang kauna-unahang mataas rock climbing festival sa lalawigan ng Albay sa April 17. Nakapagsagawa na ng pagbisita ang mga kawan ng Provincial Tourism, Culture and Arts Office o PTCAO sa isa sa mga target site sa gagawing rock climbing festival. Batay sa assessment ng Tourism Office at isinagawang mass consultation, pumayag na mga opisyal ng barangay at mga residente malapit sa Namur Puerta Rock Formation sa Barangay Mataas
sa bayan ng Bagakay. Sinabi ni PTGAW Head Dorothy Colye na planong gawing regular community-based ecotourism na self-sustaining ang nasabing aktividad. Inaasahan niya na magdadala ito ng karagdagang kita sa mga residente nakatira sa lugar na kabahagi sa pagkapanatili ng kalinisan sa rock formation sa tuwing bibisita ang mga turista, lalo na mga rock climbing enthusiast. Makapagbibigay din niya ito ng trabaho sa mga nakatira malapit dito sa pamamagitan ng pagiging tourist guide. Nabuo ang Mataas Rock Climbing Festival sa pakikipagtulungan na rin ng Albay Climbing Community at Philippine Vaulting Fund. Nagpahayag naman ng pagsuporta ang punong barangay sa naturang aktibidad at magtatalaga rin ang mga tauhan sa lugar upang umasiste sa selebrasyon. Inaasahang tatagal ng halos isang linggo ang aktibidad mula April 17 hanggang April 21. Jerry Galicia, humahataw sa balita ngayon. Nagtaas na ng interest rates ang Japan sa unang pagkakataon sa loob ng 17 taon. Samantala, inilabas na ang ulat tungkol sa $9 billion na ibinayad ng Spotify para sa royalties noong 2023. Sa ibang mga balita naman, inanunsyo na ang hosting ng United Kingdom para sa isasagawang pag-uusap ng European leaders sa Hulyo. Itong humahataw na balita ni James Bontuyan. Hataw Balita Ngayon! Sa unang pagkakataon sa 17 taon, itinaas ng Bank of Japan ang kanilang interest rates. Tumaas ito mula negative 0.1% hanggang 0.01%. Dala ito ng pagtaas ng sweldo sa Japan pagkatapos na tumaas ang presyo ng mga bilihin. Dati kasi, naging negative ang interest rates para mapalago ang mabagal na ekonomiya ng Japan. Kung negative kasi ang interest rates, magbabayad ang mga tao para mailagay ang kanilang pera sa bangko. Kaya imbis na itago ito sa bangko, posibleng gastusin na lamang nila ito. Sa nasabing pagbabago, wala nang bansa sa buong mundo ang may negative interest rates. Samantala, inuulat ng Spotify, isang popular streaming service, na nagbayad sila ng $9 billion o 505 billion pesos sa royalties sa mga musician at music rights holder noong nakaraang taon. Ito ang pang-apat na annual report ng Spotify kung saan layon itong maipakita ang transparency sa kanilang payment practices. Ang payment noong nakaraang taon ang pinakamataas na annual payment sa anumang retailer sa music industry. Tinututukan ng Spotify ang mga artist na nag-i-establish ng fan base na ayon sa kanilang estimates ay nasa 225,000 sa kasalukuyan. Inanunsyo rin ng Spotify ang pagbabawas sa kanilang global workforce at pagtatanggal ng payments sa mga kanta na mas kaunti sa 1,000 ang annual streams. Inanunsyo naman ng Britain na sa kanila gaganapin ang susunod na pag-uusap sa European Political Community sa 18 ng Hulyo. Ayon kay Prime Minister Rishi Sunak, gaganapin ito sa Blenheim Palace, ang lugar kung saan ipinanganak si Winston Churchill. Mahalaga ang pag-uusap na ito para sa mga bansa dahil layuning mapag-usapan dito ang mga issue para sa safety ng bawat isa. Kasama na sa mga topic ang pagsuporta sa Ukraine at pagpapatigil sa illegal immigration. Ito ang magiging pang-apat na pag-uusap ng European Political Community na pinasimulan pagkatapos salakayin ng Russia ang Ukraine. Para sa Britain, bagamat umalis na ito sa European Union ng 2020, magiging kabahagi pa rin ito ng political gathering. James Bontuyan, humahataw sa balita ngayon! Ipagdiriwang na ngayong araw ng Webes ang Grand Fiesta ng Diyos Brethren Day ng Members Church of God International sa Apalit, Pampanga. Masasarap na pagkain at delicacies mula sa iba't ibang probinsya sa Luzon, Visayas at Mindanao pati na sa Bayong Dagat ang ibibida ng mga kapatid sa MCGI para sa libo-libong makikiisa sa selebrasyon. Kalinsabay nito ay ang pagbibigay din ng libreng medical mission, wish granting o hiling ng kapatid at libreng grocery sa ating mga kabayan na nangangailangan ng tulong. At mula sa Apalit, Pampanga, si Nestor Torres, humahataw live!
Good morning, Nestor. Kamusta dyan sa Apalit, Pampanga? Ano ba ang ating sitwasyon ngayon dyan? At marami ba ang ine-expect na dadalo sa Piyesta ng Diyos dyan sa MCGI Convention Center, Nestor? Amigo Sherwin, good morning. At sa ngayon nga ay medyo maulan ngayon dito at pero inaasahang nasa mahigit 20,000 ang dadagsa dito na para dumalo dito sa Piyesta ng Diyos ng Members Church of God International, kung saan nga mayorya dito ang mga kapatid sa MCGI. At galing pa ito sa iba't ibang mga probinsya sa Luzon, Visayas at Mindanao na para masaksihan itong kasiyahan ng mga kapatid dito sa araw ng Piyesta ng Diyos. Walang uuwing gutob at uhaw ngayong araw ng Piyesta ng Diyos, Brethren Day, ng Members Church of God International sa MCGI Convention Center sa Apalit, Pampanga. Dahil sa handa pa lang, asahan na ang pagdagsa ng maraming pagkain, delicacies at mga inumin na handa ng mga kapatid na ipinagmamalaki mula sa iba't ibang probinsya. Kagaya noong nakaraang selebrasyon, hindi mawawala sa umaga pa lang ang mainit na kaping barako ng Batangas. Masarap yan kung sasamahan ng ensaymada ng Bulacan. Hindi rin mawawala ang pansit kabaga ng Quezon at longganisa ng Bigan. Masarap din lalo't may kasamang sukang Ilocos. Asahan na rin ang inaabangan na malutong na lechon baboy ng Cebu, lechong manok ng Cavite at Rizal, skinless at tusino ng Pampanga. Bibida rin siyempre ang maanghang na laing ng Bicol, kasamang sikat na Bicol Express. Sa Mindanao naman, siguradong pipilahan ang durian ng Davao na sinasabi nila na smell like hell, taste like heaven. Di rin mawawala ang masarap na buko pais ng Laguna, ang minatamis at suman ng Pangasinan at Cagayan at marami pang iba. Kapag mainit na, maari ka rin pumila sa designated na only juice sa mga booth. May libreng ice cream at meron ding chocolate na pipilahan ng mga bata mula naman sa Middle East at Asia Oceania. Tulad noong nakaraang Piyesta ng Diyos, inaabangan din ngayong araw ang 12 makukulay at nagagandahang float na ipepresenta ng 12 dibisyon sa Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa abroad. Samantala, muling magkakaroon ngayong araw ng pre-medical at dental mission para sa mga magpapabunot ng ngipin, bukod pa ang libreng grocery at free store. Siyempre, hindi mawawala ang handog ni Kuya Daniel Rason na hiling ng kapatid kung saan pinagkakalooban ng hanap buhay at puhunan ang mga nangangailangang mga kapatid. Amigo Sherwin, kung mapapansin nga natin ngayon ay talagang dumadami na at marami na nga yung mga kapatid na patungo dito sa MCGI Convention Center. At talagang napakasaya dahil ngayon pa lang ay marami ng mga dumating na mga pagkain talaga na inihahanda ng mga kapatid. At talagang galing pa ito sa kanilang mga probinsya, sa Mindanao, meron pa nga sa Cebu at dinala dito yung kanilang mga produkto para talaga libre na mapakain sa mga kababayan natin. At ito talaga, itong Piyesta ng Diyos, ang layon talaga nito ay mag-imbita ng mga dukha, mga ulila, mga may sakit at pati na yung mga may kapansanan na kung saan nga pati yung mga babaeng bao ay sila talaga yung mga prioridad na tutulungan dito sa nasabing Piyesta ng Diyos. At talaga namang amigo Sherwin na ngayon pa lang at hanggang buong maghapon ay talagang masaya ang mararamdaman nating lahat dito, lalo na't maraming matutulungan ang MCGI. Amigo Sherwin. Oo, nakakagutom na, Nestor, dyan sa mga nakikita natin, ano, na mga pagkain dyan. Eh, siya, punta ka na sa LBMR booth at uminom ng kaping barako at tumikim ng buko pie at espasol mula sa Laguna. Maraming salamat, Nestor Torres, nag-uulat ng live mula sa MCGI Convention Center sa Apalit, Pampanga. Yan ang tunay na Piyesta ng Diyos. Ayun, patuloy po namin kayong inaanyayahan sa gaganaping mass indoctrination ng MCGI. Magsisimula po ito sa darating na Lunes, March 25, 2024, 7 p.m. Philippine Time. Sa official MCGI social media accounts, kabilang ang MCGI channel, ang official YouTube channel ng Members Church of God International.
Patuloy rin po namin kayong inaanyayahan na makiisa sa Global Prayer for Humanity tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 9:30 ng gabi. Ito po ay nakastream ng live sa lahat ng MCGI social media accounts. Ang Global Prayer for Humanity ay bukas po sa lahat, anuman ang iyong relihiyon o lahi. At sa aming ibabahaging mga salita ng Diyos na ating sandigan, mula sa Mateo Kapitulo 5, talatang 48. Kayo nga'y mangagpakasakdal, na gaya ng inyong ama sa kalangitan na sakdal. At yan po ang mga humahataw na balita ngayong umaga ng Huwebes, 21 sa buwan ng Marso 2024. Sa ngalan po ng lahat ng bumubuo ng UNTV News and Rescue, UNTV Radyo La Verdad 1350 at ng ating mga correspondent mula Luzon, Visayas at Mindanao. Mula po rito sa Pilipinas, ako po ang inyong amigo Sherwin Hulubong. At yan po ang mga umahataw na balita sa iba't ibang panig ng mundo ngayong Thursday morning, March 21, 2024. Mula rito sa Dubai, United Arab Emirates, ako si Bert Cerudo. Ako naman si Mary Jo Malariado mula rito sa Seoul, South Korea. At dito sa UNTV at UNTV Radyo La Verdad 1350, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Susunod na po ang Good Morning Kuya. Salamat sa Diyos at magandang umaga.